Imagine for a moment that your life is a blank piece of paper. Your life is a blank piece of paper. Can you please tell that to your seatmate? Your life is a blank piece of paper. When you were born, it was untouched. It was pure. It was ready for something to be written on it. The question is, who will hold the pen? Sabihin mo sa katabi mo, kung nagsisimula ng matulog, pakigising mo. Huwag mong tulugan si pastor. Okay? Ulitin ko po. Your life is a blank piece of paper, but the question is, who will hold the pen? As a young person, you are in the most important stage of your life. Right now, your decisions, ang mga desisyon ninyo, your ambitions, mga pangarap, sino ang may pangarap? Taas ng kamay. And the influences, ito man ay galing sa mga kaibigang sinasamahan mo o sa mga fina-follow mo sa Facebook, Twitter, and Instagram. The influences that you allow in your life are shaping what will be written on your paper. The question is, who holds the pen? Some of you have already let a selfish ambition to write its story. Sabi mo, wala akong pakialam sa linggo, sa church, basta ako. Magbabasketball ako. Maglalaro ako ng araw ng linggo sapagkat may pangarap ako na maging MVP. Yun ang isinulat mo sa iyong papel. Others have handed the pen to friends. Sinabi mo sa kaibigan mo, Brads, Pards, ikaw ang humawak ng ballpen na ito. Ikaw ang magsulat. Ahayaan kita. Ikaw ang mag-iimpluwensya ng aking buhay. You have handed the pen to friends or the world, allowing them to scribble all over your life. But today, I want to challenge you to think deeply. Think deeply. What if you gave God the pen? Paano kaya kung sa Diyos mo ipinagkaloob ang ballpen na yan? At sinabi mo, Panginoong Diyos, ikaw po ang sumulat ng kwento at istorya ng aking buhay. Who among of you would like to let God hold the pen and write a story in your life? Would you raise up your hand? Come on, don't be ashamed. I want God to write the story in my life. Okay? Please lang po ha, walang nagkukwentuhan dyan. Dito kayo makinig. Sa labas kayo magkwentuhan. Okay? Now, merong 4 na nais kong ibahagi sa inyo mula dito sa kwento na pinamagatang I am a blank piece of paper. Ako ay isang papel na blanco at ready na pwedeng sulatan ng kwento ng buhay. Number 1, I am a blank piece of paper called youth. Ako ay isang kabataan and I am simple. Pag-isabi mo nga sa katabi mo, ako'y simple lamang. Pwede mong sabihin sa kanya yan, ha? Wag lang magkwentuhan. Pag sinabi kong sabihin mo sa katabi mo, pwede yon. After that, oops, tama muna. Again, pag-isabi mo sa katabi mo, ako'y simpleng tao lamang. Okay. Pag sinabi mong ako'y simpleng tao lamang, ayon sa Biblia, ang salitang simple ay hindi po yung ordinaryo, kundi ang salitang simple
Ayon sa Proverbs chapter 7, verse number 7 ay ganito. Basahin natin lahat. Go. And beheld among the simple ones, I discerned among the youths, a young man void of understanding. Ang ibig sabihin ng salitang simple ay void of understanding. Sa Tagalog po, ibig sabihin, wala pang pangunawa. I lack the skill and the ability to understand life. Sa mga medyo mas matatanda na rito, dahil sa mga pinagdaanang edukasyon, sa pinagdaanang exposure sa iba't ibang klase ng tao, sa mga pinagdaanang experiences sa buhay, lumawak ang inyong pangunawa sa buhay. Pero bilang isang kabataan, limitado, kaunti pa lang ang iyong pangunawa sa buhay. Konting problema ng suicide agad. Brinake lang ni boyfriend o ni girlfriend. Akala niya, ito na ang katapusan ng mundo. Lack of understanding. Pakisabi mo nga sa katabi mo, kung sakali, come on, kung sakali, i-break ka niya, nandito ako. Hindi. Kung sakaling i-break ka niya, hayaan mo lang. It's not the end of the world. But I have heard and I have searched that many young people today are committing suicide. They are experiencing mental depression, mental anxiety. Isa lamang po ang dahilan. Alam niyo po kung ano? Sapagkat ang buhay ng isang kabataan ay simple lamang. Na ang ibig sabihin, kulang pa sa pangunawa sa buhay. To better understand my point, in the book of Proverbs, there are 3 kinds of persons. Number 1, you have the wise man. Maituturing nyo ba na kayo ay wais na tao? Are you a wise man? Masasabi mo na ikaw ay wise if you are capable to make sound decision. Papansinin mo ang mga desisyong ginagawa mo sa katawan mo, sa oras mo, sa paggasta mo ng pera, sa mga sinasamahan mong klase ng barkada, makikita kung marunong ka o wala pang karunungan. Sapagkat ang wise is capable to make sound decision and judgment because of good information at meron siyang understanding. Ang pangalawang klase ay itong foolish. Kung hindi ka wise, baka foolish ka. Sapagkat ang foolish, matatawag mo ang sarili mo na isang hangal if you are a fool. Meaning, not only that you lack the intelligence, walang wisdom sa mga ginagawa mo, but you reject sound wisdom. Ito yan. Pag may nag-advise sa'yo, pasok dito, labas doon. Ibig sabihin, may pagkakataon kang matuto, umangat sa pangunawa, subalit hindi ka nakikinig. Sabi mo sa katabi mo, mukhang ikaw na yata yun, Pards. Not only that you lack intelligence, but you reject sound wisdom. Mga kabataan, makinig kayo dito. You don't need a better cellphone. You don't need more friends. You have enough to destroy your life. You don't need 2, 3 girlfriends. You don't need 5 boyfriends. You don't need to have 10,000 follows on Facebook. Malungkot ang buhay mo dahil marami kang followers at isip ka ng isip ng pakulo para maraming mag-like, maraming mag-share, maraming mag-follow. Mas lumungkot tuloy ang buhay mo. You don't need more of the social media. Listen,
What you really need today is wisdom. Kahit kaunti lang ang pera mo, pag marunong ka, mapaparami mo yan. Kahit marami kang pera, pero pag hindi ka marunong, hindi lang mauubos yan. Mangungutang ka pa. Ibebenta mo pa ang telebisyon, ang aritos, ang singsing ng nanay mo dahil lang sa bisyo mo. Young people, are you wise or are you a fool? However, the third class of person in the book of Proverbs is the simple. The simple means that they lack the skill of wisdom. Dahil hindi alam, hindi naturuan. Alam nyo, palagay ko, ang kulang ng marami sa inyong mga kabataan ay yung tao na mag-mentor ng pag-aayos sa buhay mo. You need someone who will mentor your life. That's why the simple lack the skill of wisdom, understanding, and discernment. Ang ibig sabihin ng discernment ay yung mapag-distinguish mo yung right and wrong. Mapag-distinguish mo yung good and nakakasira o harmful. Are you exercising wisdom? Tignan natin, kung ikaw ay high school, nakipagrelasyon ka na, wisdom ba yun? College ka, nagpabuntis ka, wisdom ba yun? Are you listening now? Probably, Pastor, alam mo, hindi naman ako foolish eh. Hindi naman ako rebellious actually. Gusto kong makinig. Wala lang kumausap sa akin. Wala lang nagtuturo sa akin. Tama ba ako? Yung mga new believers dito, pasalamat kayo, may nagbibisita sa inyo. Tignan ko nga, sino sa inyo ang may nagbibisita sa iyo? Taas ka ng kamay. May member tayo nagbibisita sa inyo. Wala. Yung nagdi-disciple ba? Pinupuntahan ka sa bahay. Taas ka ng kamay. Ayan. Oh, si Kobe. Ilan taong ka na, Kobe? Kobe Bryant. Ha? 17. May nagbibisita. Nakakatuwa ito, ha? Unti-unting binabago ng Panginoon. Sana magpatuloy kang baguhin ng Panginoon. Ha? Oo. Ang tatay niyan, kabats ko dito sa church, si Roque. Roque Banatasa. Kabats ko yan dito. Ayan o. Ikaw bang panganay? Siya. Panganay. Ikaw lang ang anak? The only? Dua kayo? Oh, yan. Mas pogi sa tatay niya. Oh, di ba? Anak, you may not be wise now. You may not want to become a fool, but you are simple. Ibig sabihin, kulang ka pa sa understanding. Kulang pa sa magandang kaalaman. You are gullible. Ang sabi ng Proverbs 14:19 ay ganito, the evil bow before the good and the wicked at the gates of the righteous. Biruin mo yung ikaw, yung evil magbabaw sa good at yung wicked magbabaw doon sa matuwid. Anong gusto mo? Ikaw yung evil o ikaw yung good? Ikaw yung wicked o ikaw yung righteous? Mga kaibigan, mga kabataan, listen to me. That is why, listen now, you need Bible education. Sabihin mo nga sa katabi mo, Pards, Mare, Bes, kung ano man ang tawagan nyo dyan, kailangan mo mag-aral ng Biblia, Bes. Itaas nyo nga yung mga Bible na binigay namin sa inyo. Yan. Yan ang kailangan mo. Amen? Souvenir gift nyo na yan mula sa amin. Yan ang kailangan ninyo. You need Bible education. Alam nyo, gone are the days. Nung araw, pag ikaw ay nandun sa isang Bible study, tinatawanan ka eh. Ngayon sana, hindi ikaw yung tumatawa sa mga nag-aaral ng Biblia, kundi ikaw yung natutuwa na nag-aaral ng Biblia. You need Bible education. In Proverbs chapter 1, verses 1 and 2, ganito ang sabi, the Proverbs of Solomon, the son of David, king of Israel, verse 2, to know wisdom and instruction,
to perceive the words of understanding. Ano daw ang ating mapupulot at makukuha sa librong ito? Wisdom and understanding. You started as a simple. You can grow from being simple lang ako to becoming a wise man. Ito lamang ang susi sa buhay mo, ang Biblia, salita ng Diyos. That is why you need a pastor. You need Jeremiah chapter 3 verse 15. Ang sabi ron, basahin natin, go. I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with what? And gusto nyo bang magkaroon ng pastor? Sino dito? Taas ang kamay. Pastor, gusto ko nang maging marunong sa buhay, kailangan ko ng pastor. Taas ang kamay. Ayan. Kung hindi nyo kailangan ng pastor, impostor ang maglilid sa buhay mo. O anong kailangan nyo? Pastor o impostor? Ulitin natin. Pastor o impostor? Kaya, pag ako pumunta sa bahay nyo, kung may pagkakataon, wag nyo akong tataguhan, ha? Kundi haharapin nyo ako, ay, nandito na yung pastor. Pag dumalo na yung kaibigan mo at sinabing ganyan, Pards, tayo na inom. Andito na naman yung impostor. Pards, malate na tayo dun sa laro. Ang taas ng presyo ngayon. Sa Robinson, online game. Andito na naman yung impostor. Hello? Pag ikaw ay dalaga, pambira, iimbitan ka, halika na, dito, ganyan-ganyan. Araw ng linggo, andito na naman yung impostor. Oh, pero pag pumunta si Pastor Proby, ay, praise God, tinalaw ako ni Pastor. Bilang kabataan, wag sana kayong maging aloof. Wag maging malayo ang loob nyo sa pastor. Actually, yung tupa, malapit ang loob sa pastor. Yung baboy, tinatakasan yung pastor niya. Ano ka? Tupa o baboy? Hello? Tanungin mo yung katabi mo, tupa ka ba o baboy? Katulad ka ba ng tupa o ng baboy? Kung ikaw ay katulad ng tupa, kailangan mo ang pastor. Alam nyo, listen ha, praise God. Alam nyo ba, ang inyong lingkod ay partner ng DepEd Ilocos Norte. Pinagawa ko yung mga teachers nating miyembro dito ng isang module in partnership with the Values Education of DepEd. Sinubmita namin yan kay Superintendent. Inaprubahan niya. 3 taon na po kaming pumupunta sa mga eskwelahan. Ang BNC, hindi pa namin napupuntahan. Pero isang araw, makikita nyo na ako sa BNCHS. We already ministered to Sarat. Sinong taga-Sarat dito? Good. Vintar, sinong taga-Vintar dito? Ayan. Pinasok na rin namin ang Inak Pasukin. Sinong taga-Pasukin sa inyo? Ayan. Hopefully, we can come into BNCHS. Tinignan na rin namin ang Dingras, 2. Sinong taga-Dingras dito? Taas ang kamay. Ayan, mga taga-Dingras yan. Diba? Kailangan nyo ang mangangaral ng Biblia. Amen? Ulitin ko, anong kailangan natin? Pastor o impostor? Ulit, pastor o impostor? So, I am a blank sheet or piece of paper and I am youth. I call it youth and I am simple. Pangalawa, I wrote something on it called ambition and I am selfish. Nangarap ako para sa sarili ko at naging makasarili ako. Nung tayo ay nasa elementary, madalas natanungin ng guro sa atin, what do you want to be when you grow up? Some would say, when I grow up, I want to be a soldier.
Ayun, naging sundalo. When I grow up, I want to be an engineer. We all had our ambition. Ang Tagalog po ng ambition ay pangarap. Subalit, it may sound a great idea na nakikita mo, magiging sundalo ako, guro, engineer, may pangarap ako na iahon ang aking pamilya mula sa kahirapan. Isang araw, magpapatay na rin ako ng bahay. Magkakaroon ako ng 10 kotse. By age 40, millionaire na ako. By age 25, social media influencer na ako. Kaya nga, ang daming sumusubok eh. Minsan, nagugulat ako pag nagpa-park kami sa Robinson. May mga kabataang biglang sumasayaw doon. Pero ginagawa niyan? Nakaharap ang audience nila, cellphone. Nagtitiktok. Ito yung mga nagbabaka sakali. Baka sakaling sumikat, baka sakaling mapansin, baka sakaling makilala, baka sakaling madiskubre. Nagkaroon ka ng pangarap. Ito ang gusto ko. It may sound a great idea, but listen, the moment na tinanggap mo si Jesus bilang tagapagligtas, magkakaroon ka ng bagong buhay. Alam mo, magbabago yung salitang ambition, magiging mission. Think for a while. Are you driven by an ambition or are you driven by a mission? Mukhang iniisip nyo, ang hirap naman. Ang alam ko lang na mission, Pastor, yung Mobile Legend eh. Mission accomplished eh. Natapos ko ang mission ko. Ang mission na tinatawag po natin dito ay ang purpose ng Panginoon sa ating buhay. Ambition may be driven by self-interest. Pakisabi mo nga, self-interest. Ako lang to. Pangarap ko to. Kagustuhan ko to. Walang makikialam sa akin. Walang magumagulang, walang pasto-pastor. Ito ang gusto ko. Dito ako masaya. Dito ako magiging sikat. You are driven by self-interest. Pero alam mo, the moment na tinanggap mo na si Jesus bilang iyong tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay, magkakaroon ka ng tinatawag na mission, and it is driven by a sense of purpose. Yung bang ang magiging tanong mo sa sarili mo Lord, bakit ako nabubuhay sa mundong ito? Natanong nyo na ba yan sa sarili nyo? Anong purpose? Tignan mo yung isda. Alam niya kung saan siya dapat? Nasa dagat. Kung yung isda, ilagay mo doon sa puno, anong mangyayari sa puno? Wala. Anong mangyayari sa isda? Mamatay. Yung ibon, alam niya kung saan ang kanyang lugar. Saan ang lugar ng ibon? Sa impapawid. Sa ere. Tama ba ako? Ilagay mo yung ibon sa aquarium. Anong mangyayari sa aquarium? Wala. Anong mangyayari sa ibon? Mamatay. In other words, nung nilalang ka ng Diyos, merong specific na designated kung saan ka dapat. If you're a man, you are not for Satan. You are not for evil. You are not for destruction. You are for God. Doon ka dapat. You should know your purpose in life. Huwag ka lang dahil wala kang alam sa buhay, tinatangay ka na lang ng hangin because you don't know your direction in life. Siguro, marami sa inyong mga kabataan are driven by an ambition. Nakaranas ka ng konting tagumpay, mas lumala yung fuel ng pagiging ambitious person mo. Nakatikim ka ng konting panalo, nag-basketball ka, nag-champion kayo, feeling mo, magpapa-NBA player ka na. Kaya araw-gabi, andun ka sa court. Ang unan mo, bola, wala ka nang ginawa. Mag-basketball, hindi na nag-aral. Bakit? Pangarap.
After 10 years, tignan mo yung nangarap na maging PBA. Katulad mo halimbawa, na talagang wala ka lang ginawa kundi nandun sa court araw at gabi. Ano man yung hilig nyo, volleyball, basketball, badminton, lawn tennis, talagang binigay nyo ang lahat. Dumating ang time. Kaya ka bang buhayin nung bola na yan? Kaya ka bang buhayin nung racket na yan? Kaya ka bang buhayin ng shuttlecock na yan? Kaya ka bang buhayin? Kung sana, inuna mo yung pag-aaral. Well, listen to me. Makatikim ka lang ng konting tagumpay, mas lalo pa yung loob mo na fuel up na mangarap sa buhay. Pero alam mo, listen, basahin mo ang verse na ito. 2 Corinthians 5:15. Ang sabi ng 2 Corinthians 5, basahin natin lahat, go. And that for all, that they which live should not henceforth live unto themselves, but unto Him which died for them. And what? Pag tinanggap mo pala si Jesus, Jesus will be greater than that ambition. Jesus will be bigger than any of those people surrounding your life. And because of that, yung kinanta kanina, magiging follower ka of Jesus Christ. Hindi ko alam kung nakakaintindihan pa tayo. Tanungin mo yung katabi mo, Pards, nauunawaan mo pa ba si Pastor Pards? Kayong mga members dito sa church, mga kapatid, listen to me, sinong mga young people na membro dito sa church? Taas ka ng kamay. Oo. Grabe, driven by ambition ang karamihan sa inyo. You should be driven by mission. Pero mo, sports, grabe, all out ka. Ministry, zero ka. Negative pa. Ang dami mong utang sa Diyos. Ang daming linggo na absent ka. Alam mo kung bakit? Because, eto number 2, I wrote something. Okay? Sumulat ka sa papel na ito, ang tawag, pangarap. Magiging star ako. Magiging sikat ako. Magiging takbuhan ako, hindi yung takbuhan, tinatakbuhan. Ako ay hahabulin ng mga babae. Ako ay magiging Mr. Ilocos Norte. Ako ay magiging Mr. Bacara. Ako ang magiging pinakamagaling at pinakamahusay na online gamer sa balat ng impyerno, sa balat ng lupa. Sumulat ka, ilagay mo uli. I wrote something on it called ambition. At alam mo, kung tutuusin, naging selfish ka. Because of your selfishness ngayon, mga kapatid, you cannot love God. Because you have a selfish ambition, you cannot serve God. Araw ng linggo, may practice daw kayo ng basketball. Inuna mo yung pangarap mo, selfish ka. You cannot serve God because of your selfishness. Because of selfish ambition, you cannot prioritize coming to church to worship and pray. All selfish ambition. Pero pag naunawaan mo ang Kristo sa buhay mo, magkakaroon ka ng misyon. Hello? Oh, number 3. Ito na. Before that number 3, basahin natin ang John 21:15. Tingnan nyo ha. Everybody, read. Especially yung mga members na young people, basahin nyo to. Go. So when they had dined, Jesus saith to Simon, Peter, Simon, son of Jonas, lovest thou me more than this? He saith unto him, Yea, Lord, thou knowest that I love thee. He saith unto him, Feed my lambs. Alam mo, gusto kong makuha yung salitang, mahal mo ba ako? Mas mahal mo ba ako kesa nito? This, ang aking tanong sa'yo, young people, ano yung tinutukoy ng Panginoon na parang kalaban niya sa buhay mo? Ano kaya yun? Yan ba ay pamilya? Yan ba ay kaibigan? Araw ng linggo, dapat nandun ka, sumasamba sa Panginoon, pero dahil inimbita ka ng mga friends mo, this, Jesus says, lovest thou me more than this?
Siguro yung this na ito ay yung mga hobby ng buhay mo. Your hobbies in life. Araw ng linggo, muli, may laro ka. Ano bang gagawin mo? Church, laro. Di bale na yung church. Linggo-linggo naman yan. Yung laro, once in a lifetime lang. Sabi ng Panginoon, you failed the test, anak. You failed the test. Alam nyo, nais kong sabihin sa inyo, mamin ano lang nga alanti apo tabiyag mo no makasuron. Am I right? Mamin ano lang, ibaga man ta kaabay mo, mamin ano lang nga alanti apo tabiyag mo, pards. Totoo yan. Totoo yan. Huwag kang umuwi na galit sa Panginoon. Umuwi ka na may hiya sa Panginoon. Sabihin mo, Lord, sorry ha, pakabuti mo sa akin, binibless mo ako, my parents can send me to school, you gave me opportunity, inabuso kita, Lord. Masyado akong oportunista. Masyado akong nag-abuso sa mga pagpapala mo sa buhay ko. Nakalimutan ko kung sino ka sa akin. Don't be selfish because of your ambition. Sabihin mo, Panginoon, ano bang purpose mo sa akin? Ano bang gusto mo sa buhay ko? Yan ang dapat iuwin yung tanong ngayon. Amen ba? Okay. Number 3. Pangatlo, in this blank piece of paper, number 3, I let others write on it called influence, and I sinned. Hinayaan ko ang barkada. Sino sa inyong may barkada? Taas ang kamay. Ayan. Hinayaan ko ang barkada. Binigay ko sa kanila ang ballpen. Ang tawag doon, influence. Yung pinakasiga ng classroom namin. Sinamahan ko. Alam mo kasi, pag ikaw ay lalaki, gusto mo yung hindi inaapi. Gusto mo yung ikaw yung nangaapi. Kaya, ang madalas na sinasamahan ng mga kalalakihan, yung bully. Yung mukhang, cool man! You want to be cool? Bumili ka ng cooler. Para mahimasmasan ka sa attitude mo. Oh, alam mo, ang mga kabataan may mga attitude ngayon di ba? Yung gusto mo yung, you look weird, you look cool, man. Hey, man! Cool, man! Yo! Listen, pag nagkaroon ka ng trabaho, subukan mong sabihin sa boss mo yan. Sabi ng boss mo, good morning! Yo, man! Cool, man! Anong sasabihin ng boss mo sa'yo? Hey, man! You're fired, man! Akala mo yung pagiging cool-cool? Listen, kung kaibigan mo lang ang kasama mo, okay lang yan. Naiintindihan nila yung kabaliwan mo. Pero pag trabaho na, di ka pwede maging baliw doon. Kung pulis ka, hepe mo, ganunin mo yung hepe mo, huwag ka na pwedeng maging baliw. Sa mga kaibigan mo, pwede kang magpakabaliw hanggang gusto mo. At mas baliw pa yung kaibigan mo sa'yo. Nauunawaan yung aking punto. Ang tawag dyan, influence. Akala mo, pag marami kang kaibigan, ikaw nang pinakamasayang tao. Akala mo, pag kasama ka sa grupo nung pinakasiga sa school, ikaw na yung pinaka-blessed na tao. Uy, makinig ka. You are allowing people to write a story in your life. You are letting them take control of you. Nagpapaalipin ka? Gusto mo yan? Na pag sinabi niya, tagasunod ka, sunod-sunuran ka. Oh! Yung ano ko dyan? Yes, boss. Cool ka? Cool, boss. Ulitin ko. You really want to be cool? Bumili ka na lang ng cooler. Mas cool yun. Oh, mas patindi to. Bumili ka ng coolant. Alam mo yung coolant? Yun yung ibinubuhos namin doon sa radyador ng makina ng sasakyan. Subukan mo uminom ng coolant kung cool ka pa rin. Nauunawaan yung aking point. I mean, hindi naman technically masama ang magkaroon ng kaibigan. Pero
kung ang pinili mong kaibigan na mag-impluwensya sa'yo ay gagawa lang at magsusulat lang ng masama sa buhay mo. Aba, mag-isip-isip ka. Kung hindi ka rin lang baliw, umiwas ka. Ngayon, kung ikaw yung baliw na nambabaliw ng ibang tao, magbago ka. Wala kang future sa kanyang buhay, bro. Pards, pare, bes, wala kang future sa kanyang buhay. Hello? Oh, sabi mo sa katabi mo, ang sakit magsalita, no? Alam mo, mas gugustuhin mo yung masakit magsalita na totoo. Truth hurts, but it heals. Sabi nung theme song ni Aladdin. Alam nyo yung, kasi cartoons na nung araw yan Aladdin. Sabing ganyan, I can show you the world. Tapos ang sinabi dun shining. Pag tinignan mo naman ang mundo, shining. Ano pa? Shimmering. Talagang grabe. And splendid. Kaya tuloy ikaw, na kuha yung loob mo kasi nakikita mo yung mga batang-bata pa, successful na. Sabi mo, gusto ko rin ng ganon. Gusto kong makuha ang mundo sa aking mga kamay. Gamit ang cellphone, I will own the world. Alam mo, this reminds me, when Satan tempted the Lord Jesus Christ, he tempted the Lord, sabi sa kanya, bow to me in exchange of the kingdoms of this world. Hanggang ngayon, the devil who tempted the Lord Jesus is tempting you today. And it's even more intense kasi kada bukas mo ng cellphone, wala kang makita kundi mga influencers. Andyan ang Vice Ganda, andyan ang Wamos, andyan ang rock and roll to the world. Woo! Andyan lahat yan. Ikaw naman, dahil cool ako, I want that. Sige ka, sinundan mo ang bagay. You allow these people to write a story in your life. You know, the devil will use ungodly friends to draw you away from God. Hindi biro ang pagpili ng kaibigan. Naalala ko, nung kami nasa Singapore, pauwi kami nung gabi na yan, pabalik kami dun sa aming hotel. Tinignan ko sa aking cellphone yung direction. Nandyan, nanonood si Giovanni tsaka ang kanyang family, si Bernadette. Giovanni, naalala mo? Tinitext ko si Giovanni. Sabi ko, sumakay kami mga 10:00 na ng gabi. Ang sabi doon, nandun na kami sa hotel in 20 minutes. Aba, 30 minutes na, hindi kami makarating doon sa hotel. Tapos tinitignan ko, kasi nakalagay yan next stop, next stop, next stop. Ito dapat ang next stop. Tinitignan ko doon, iba. So, sabi ko, pambihira, mukhang mali itong nasakyan nating bus. Kasi may number yun Nilapitan ko yung driver. Chinese yun. Sabi ko, Tong Xinghua. Sabi ko sa kanya, Sir, I have an inquiry. Ganyan. Sinabi ko, this is our location. This is where we are supposed to go. Tinignan niya habang nagdadrive. Sabi niya, oh, you rode the wrong bus, man. It should be on the other side of the road. Ha? Now, you get down on the next stop. Bumaba kami. Imbes na palapit kami doon sa destination, palayo pala kami. Wrong bus. Alam niyo, ganyan din ang buhay mo. Either palapit ka sa Diyos o palayo ka ngayon. Nakadepende sa barkada mo. Totoo yan. Many of you may smile. Many of you may laugh. Think. Matinding epekto sa buhay mo pag hindi ka nagbago. Buti nga nag-isip pa ako naliligaw pala kami. Ikaw, naliligaw na, hindi pa nag-iisip. Sabi mo ko sa katabi mo, Hoy, gising! Amen? Ini-impluwensyahan ka na
Inilalayo ka na sa Diyos. Hindi ka pa nag-iisip. Alam nyo, listen to me. Mga bisita, guests, young people, mga anak na nandito ngayon, the friend who invited you is a good friend. Pwede bang tignan nyo kung yung friend, kung nandito ha, tignan nyo lang. Sabi mo sa kanya, kung babae, friend, thank you ha. Pag lalaki, pare, thank you ha. Salamat ha, in-invite mo ako ha. Oh, because there are only two kinds of friends in your life. The circle of friend na inilalayo ka sa Diyos or your circle of friend na inilalapit ka sa Diyos. Young people, I present to you today the Hosanna Bible Baptist Church. We are not only a church, we are a community. We are a family, and we hope we can help you draw closer to your God. Amen ba, mga young people? Oh, dahil mali yung kanyang nasamahan, anong nangyari? Ayun. The key word is the word permission. Di mo naman may iwasan eh. May classmate kang baliw, may classmate kang bully, may classmate kang serious, may classmate kang palatawa. Di mo may iwasan yan. Pero ang word is permission. Will you allow them to control your life? Or will you allow God to write the story in your life? Last, number 4. Buhay pa kayo? Number 4. Number 1, ano yung number 1 uli? Review nga natin. Okay? I am a blank piece of paper called youth, and I am simple. Number 2, I wrote something on it called ambition, and I am selfish. Wala ang Diyos, ako lang. Number 3, third, I let others write on it called influence, and I sinned. Number 4, I like this part. This is the best part. I will let God write on it called God's will, and I surrender. Basahin nga natin lahat. Go. I will let God write on it called God's will, and I surrender. Alam nyo, sa Romans chapter 12, verse number 1, ang sabi rito, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Alam po ninyo, listen young people, who among of you here are 14 years old? Okay, halika rito Josiah. Ayan. Si Josiah, yung ating actor sa movie kanina. Pinatayo ko diyang usher. Kaya pag nilalapitan kayo at sinasabi tinatapik, Brad, wag muna tayong mag-cellphone, Brad. Huwag kayong magalit sa kanya. Utos ko yun. Ginagawa niya lang yung inuutos ko para maging masaya at maayos tayo. 14 years old. Pagdating sa court ng basketball, chicken curry ito. Grabe. Hindi ito Steph Curry. Chicken curry. Oo. Manok siya. Manok. Mga kapatid. Pero when I was like him, imagine, this age, ganito kapayat, mas pogi ako sa kanya noon. Mas pogi ako sa kanya. You know, when I learned God's will for my life, I was second year high school. Alam nyo, I surrendered my life to God. From elementary to second year high school, I was a consistent honor student in my class. Di ako nakaranas ng top 1. Hindi kailangan. Pero I was a consistent honor student, active in extracurricular activities. I wanted to be a lawyer. Mukha ba akong lawyer? Brads? Pwede? Oh. I wanted to be an engineer. Totoo yan. I wanted to be a doctor. Mukha ba akong doktor, Brad? Pwede? Ha? Parang ayaw mong umamin na pwede ako maging doktor. Hindi ka naniniwala pwede ako maging doktor, ha? Oh, namasyal ako dyan sa provincial hospital isang gabi.
kasama ko ang aking misis. 9:00 ng gabi. Ang oras ng pasyal hanggang 6:00 lang. Aba, nung nandun ako, hindi ko alam yun eh. May ganun palang batas, policy. Nung pumasok na kami ni misis ko doon sa pintuan, sabi ng mga nurses na nagkukwentuhan, "Good evening, Doc." Oh. Aba, edi sumagot ako, "Good evening." Feel ko na rin. Di ba? So I wanted to be a doctor. I wanted to be a lawyer. May ambition ako eh. But you know, because I gave Christ lordship over my life, I cannot trust people na alipinin ako. I cannot even trust myself. Simpleng tao ako eh. I can only trust God to lead my life. I can only trust God to guide my life. I know with God, I can never go wrong. Clear sa akin yon, pundasyon ko yon pagkabata. Kaya nung sinabi ng Panginoon sa akin, magpastor ka, ay walang dalawang isip, "Opo Lord, magpapastor ako." So I was 14 years old. I entered the Bible college. Ako ang pinakabata, pinakapilyo. Oo, I was the youngest in my class. Hindi makapaniwala yung direktor. 14 ako, classmate ko college students, meron pang ang adult age na. But praise God, I finished delivering the valedictory address nung kami nag-graduate after 4 years. I was the youngest. May dati akong classmate, 14 ako noon. Kasi iniwan ko na yung BNCHS eh. 2 cherry ako noon eh. Top section ako eh. Oh, officer pa ako ng SGO. Hindi nga lang ako naging governor. Pero doon sa sophomore, officer ako doon. Active ako kung active lang pinag-uusapan. May ambisyon ako eh. But God wants me to be a pastor. Ayan. Naging Bible school student ako at the age of 14. After 1 year, ayan, yung mga tagapasukin, sabi nung papa ko, sabi niya, "Anak, walang pastor sa church natin sa pasukin. Ikaw kaya ang mag-preach doon?" I was 15 years old. Every Sunday, nagpi-preach ako. Sinong 15 years old dito? Mga bisita, halika. Yung nakared, halika. Meron ba tayong 14 years old dyan na bisita? 14 ang edad. Wala? Okay. So 15 years old. Ito, anong pangalan natin? John Cyrus. From Lawag City. Thank you for coming, John Cyrus. Imagine mo, mas pogi na naman ako dito. Ito, 14 years old. Upo ka na, Josiah, balik ka ron. Okay, tanungin natin ang pangalan nito. Ayan, Alright, anong pangalan natin? Cyrus po, Pastor. Cyrus ka rin. Cyrus. Ako rin si Cyrus. Paira, mga Cyrus kami rito. 14 years old si Cyrus. You're from? From Lawag. And you are from Lawag also. Ayan, 15 years old. I was preaching. Biruin mo yan? Ayan preacher. Taas mo yung kamay mo, ganyan. Hindi niya feel, di ba? Pero ako feel na feel ko noon, talaga naman. Mga kapatid, I was very young. 15 years old. Meron akong isang classmate noon, sabi sa akin, "Sayang ka, Prof." Bakit? Nagpastor ka. Anong future mo dyan? You know? Kasi ang alam nating may future, yung may ambisyon. Pag yung mission ng Panginoon, walang ka-future. Tignan natin. Di 15 years old. Sabi nung pasukin nun, pastor na namin yan. Ginawa kong pastor? 15 years old. Ngayon, habang nag-aaral ako sa Bible school, makinig ka habang nag-aaral ako doon, nilapitan ako ng isang pastor, sabing ganyan, "Prof, tapos ka na ba ng high school mo?" "Hindi pa po eh." May alam akong eskwelahan dyan. Nag-aral ako sa isang Christian school. Sa Lawag. Northside Bible Baptist Academy. Ngayon, habang ako nag-aaral, 15 years old, sa Bible school, tinatapos ko pa ang high school. Taon-taon, may palarong pambansa. Ang tawag namin, National Student Convention. Sumali ako. May mga sports, may athletic, may literary, may music. Ako sa extemporaneous preaching. Magsasalita ako. I was, 16 years old during that time. Alam nyo, ginanap ito sa Lingayen, Pangasinan.
praise God, second place ako. Entire country yan. Ngayon, nung awarding, sabi nila, ang makakapunta sa Amerika to represent the Philippines, first place, second place. Ay, sabi ko sa iyo, grabing lundag at tuwa ko. Tinawagan ko agad si Papa. Sabi niya, hello. Ang sabi ko agad, Pa, mag-ready ka na. Pupunta na tayo ng Amerika. I was 17 years old when we went to the US. Flagstaff, Arizona, International Student Convention. Nung ako ay mag-preach na doon, may 3 judge, binaban nila yung ballpen nila at nakinig, nanood sa akin. After ko magsalita, pagbaba ko, yung 3 judge tumayo at pumalakpak at isa-isa kinamayan ako. Sabi nung isa, Son, would you like to study in the US? I will sponsor you. Biro mo yan? Grabe yung blessing, ano? Grabe. Bakit? Because I allowed God to hold the pen and write my life. Alam mo, marami ka nang na-miss sa buhay kasi barkadang hinayaan mong magsulat sa buhay mo. Marami ka nang na-miss kasi puro ka pangarap. Na-miss mo na ang Panginoon sa buhay mo, kapatid. Okay? Hindi doon nagtapos. Aba, isang gabi, doon sa International Convention, nakita ko yung pangalan ko. Approach this man after the meeting. That evening, pagkatapos, 6,000 yan. Galing sa iba't ibang bansa, 6,000 mga kabataan. Oo, nilapitan ko yung tao at ang sabi sa akin, sabi, Son, the judges recommended because of your great performance, you will deliver your peace during the awarding day. Awarding day, before 6,000 na mga kabataan, isang probinsyanong galing Tagabakara, isang mahiyain, hindi kagwapuhan masyado, tumayo sa harap ng mga Amerikano, ng mga Briton, ng mga Aussie, ng mga Chino, lahat yan at nagsalita sa kanilang harapan. I was 17 years old. Nung ako 19 years old, nakilala na ako Luzon, Visayas, Mindanao. Mula noon, I have been traveling Luzon, Visayas, Mindanao, an Asian country, invited to speak before people. Pinangarap ko, wala na akong pangarap noon. Panginoon nang bahala sa buhay ko. Pero ang kagandahan, nakita ko sa Biblia, anuman ang binitawan mo para sa Kanya, masusumpungan mo rin. So I have come to realize the truthfulness of that verse in the Bible, that everything I tried to set aside, even things na hindi ko na pinangarap, all the perks and blessings, idinagdag na ng Diyos sa buhay ko when I followed Him. What is number 4 again? Number 4, I will let God write on it called God's will, and I surrender. Number 4, hindi number 3. I will let God write on it called God's will, and I surrender. I hope today, young people, you will surrender to God. Itong dalawang to, bibigyan ko ng tigti 300 pesos. Yeah. Ngayon, wala akong pera. Sinong magbibigay sa akin ng 600 para bibigyan ko? Ayun, meron na. Thank you, Brother Enan. Kunin nyo doon sa nagtaas ng kamay. Ay, taas mo ulit yung kamay mo. Yan. Kunin nyo sa kanya, ha? Huwag kayong uuwi na hindi nyo makuhaan. Okay? Okay, very good. Palakpakan natin sila. As I close today, your life, listen to me now, your life is still a blank piece of paper. But every moment, something is being written on it. Some of you have let personal ambition fill your page. You've been chasing success, popularity, or comfort, things that might look good now, but will only leave you empty in the end because there's no God in it.
Others, you have allowed your friends. Bakit siya siga? Bakit siya cool? Bakit siya masaya eh? Bakit siya mabait? Bakit siya baliw? Gusto ko yung baliw. You allowed your friends, social media, or the world's culture na silang humawak ng ballpen. Scribbling things that do not honor God. Kaya ka nagkasala. Kaya ka nalulong sa droga. Kaya ka ngayon tuloy umiinom ng alak. Kaya hindi alam ng magulang mo, pero nagvi-vape ka. Naninigarilyo ka because you allowed them to scribble things that don't honor God. And maybe, as you look at your paper, pag tinignan mo ngayon, Christians, you are not proud of what's already written. Pag tinignan mo, nakakahiya sa Panginoon itong mga pinaggagawa ko. Nakakahiya. Baptist pa naman ako. Christian pa naman ako. Nakakahiya. But there is hope. God is not done with you yet. Malay mo, may page 2 pala ng buhay mo. Kung kalokohan, kabaliwan, ang page 1 mo, karebeldehan, ngayon sa page 2, it will be a different story. No matter what's already done on the page, God is offering and He's telling you, give me the pen. Give me the pen. Bigay mo sa akin ang ballpen, and I will write a new story in your life. A story of purpose, a story of joy and eternal significance, a story of a life surrendered. Nakita nyo, si Harold, si Aris, yung mga nag-testimony kanina, this is now a story God is writing in their life. Before, they wrote their own story. They allowed their friends to write the story. But now, it's a moment of surrender for them and for you. Will you hand the pen to Jesus? Magsisimula ngayon pag naunawaan mo na ikaw ay makasalanang katulad ko. Kaya ka ganyan kasi nahiwalay ka sa Diyos. Mahirap ang walang Diyos. Mahirap ang walang Kristo. Mahirap ang walang Panginoon sa buhay. You've been separated from God. And you are going to hell because of that sin. But John 3:16 says, everybody, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Alam mo, kung tao lang ang Diyos na katulad natin, pwede siyang magtampo sa'yo. Biruin mo yung pwedeng sabihin ng Panginoon sa'yo, kayo, nanilalang ko, ganyan kayo sa akin, araw ng linggo, nag-iinuman kayo, akala nyo kung sino kayo, okay, sige, bahala kayo sa buhay nyo, impyerno kayong lahat, wala na akong pakialam sa inyo, total, pwede akong lumikha ng panibagong henerasyon ng tao. Pwede niyang gawin yon. Pwede niya na tayong pabayaan, young people. And just go and be tormented in hell forever. Pero hindi niya piniling lumikha ng panibagong sangkatauhan. Pinili ka niya. Na kahit ikaw lang ang natitirang tao sa mundong ito, bababa pa rin si Jesus at magpapapako sa krus, mamamatay para lang iligtas ka sa kapahamakan ng kasalanan mo. Hindi ka mas mahal ng kaibigan mo. Hindi ka mas mahal ng kahit sinong tao. Diyos ang higit sa lahat na nagmahal at umibig sa buhay mo. Sana wag mo siyang tanggihan ngayon. Sana wag mo siyang talikuran at sabihin mo, yes, Jesus, I receive you as my personal Savior and Lord of my life. You say yes to Jesus today. At kasama na dyan, pag sinabi mo, Panginoon, Jesucristo, tinatanggap kita. I know I cannot save my soul. You don't need a religion to be saved. You don't need education to go to heaven. You only need Jesus Christ. He died for you. He paid for your sin. Ganun kanya kamahal. Sabi mo sa katabi mo uli, mahal ka ng Panginoong Yesus.
I will continue to close. Will you hand that pen to Jesus? Will you let Him write His will in your life? Or, listen, will you keep the pen in your hands and you let the world and your selfish desire dictate the story? Today, I challenge you to make the greatest decision in your life. You say, Lord Jesus, I accept you as my Savior. I surrender my life to you. You are not only my Savior, I give you my life, my ambitions, my influences. Now save my soul and write your story in my life. And I'm telling you, if you will mean that serious with faith in your heart today, you will go home never the same again. Yung dating alak ang itinataas, Biblia na ang itataas. Yung dating nakikihalubilo sa kalokohan, Bible study na ang pinupuntahan. Why? Because Jesus is now in your life. Would you like to receive Christ today, young people? Sino sa inyo rito, nabisita namin, sabihin nyo, Pastor, thank you ha. Grabe ang message mo, Pastor. Parang di ko maunawaan tong pakiramdam ko. Pero natutuwa ako na ngayon may nagpaliwanag sa akin ang realidad ng buhay at ang katotohanan kay Kristo Jesus. You say, Pastor, I want to receive Christ as my Savior today. Will you raise your hand? Kayong mahiya. Oh, mga bisita, come on. Oh, wag kayong mahiya. Pastor, I want to receive Christ. Ayan, oh, may mga nagtaas ng kamay. Oh, wag mong tignan yung katabi mo, hindi ka maliligtas niyan. Impostor. Hindi si Jesus yan. Tumayo tayong lahat. Come on, let's all stand together. I want you to bow your head and close your eyes right now. Yuko ang ulo, pikit ang mata. Kung ngayong umagang ito, sabihin mo, Pastor, thank you for that powerful message. I would like to receive Christ as my Savior, and I would like to give my life to Him, to let Him write the story in my life. Don't look around. Just you and Christ. By raising up your hand, ang ibig sabihin niyan, I say yes to Jesus. Taas ang kamay. Come on. Yes. Thank you very much. Okay? Ngayon, as you have raised your hand, huwag kayong mahiya. I invite you to come here. Kayong mga nagtaas ng kamay, huwag kayong mahiya. Come on, halika kayo rito. You are not here because somebody forced you to come forward. You are here because you are stepping forward and say, yes, Jesus, I receive you as my Savior. I will give you the pen to write the story of my life. I don't care about your past. Tapos na yun. Nahiya ka sa past mo, wala na yun. Today will be the new beginning of your life. It's a blank sheet of paper. Bow your head and close your eyes. I want you to pray with me. Okay? Magipagkararag kayo ha. Ilocano latan ya. Hangko kararag yo. Sumurot kay deti akararag. Ket seryoso nga ibagati Apo detoy. Okay? Surutan dak. Apo Jesus. Pigsaan nyo. Apo Jesus. Agyamanak. Tinaindaklan nga ayat mo. Thank you, Jesus, for the message today. I was blessed. I acknowledge I am a sinner. Our relationship was broken because of that sin. But thank you, Jesus, namatay ka sa krus, inilibing at nabuhay, upang bayaran ang aming kasalanan. Sa oras na ito, Panginoong Jesus, I receive you as my personal Savior and Lord of my life. And Lord Jesus, I give to you the pen to write the story of my life. Thank you, Jesus, for loving me, for saving me. Amen. Wow. Palakpakan natin ang bawat isa. Praise the Lord. Oh. Okay? Question. Guys, sino yung tinanggap ninyo? Sino? Si Jesus. As your, alam mo, ang sabi ng Bible, pag tinanggap mo si Jesus,
binigyan ka niya ng eternal life. So pag namatay ka, saan ka pupunta? Langit o impyerno? Langit. Dalawang verse ha, John 1:12 and 2 Corinthians 5:17. Tingnan nyo ang John 1:12. Tingnan mo maigi. John, everybody read. But as many as to them to become the sons of God, even to them, SK, Sir, Tagalogin ko. Ang sabi niya, ang lahat ng nagsitanggap sa Kanya. Kasama ka ba sa tumanggap kay Kristo? Yes. Anong nangyari? Sila'y binigyan. May binigay sa inyo. Ang alin? Ang kapangyarihan. Hindi ito yung kapangyarihan ng Mobile Legend na lumiliyab yung mata ng apoy. Ang kapangyarihan ito ay karapatan na maging anak ng Diyos. Sa madaling salita, yung mga tumanggap kay Jesus na tagapagligtas, ginawang anak ng Diyos. Tanong, lahat ba ng tao anak ng Diyos? Sino magsasabi ng, yes, Pastor, lahat ng tao anak ng Diyos? Taas ang kamay. Okay? Just nod your head kung agree kayo. Lahat ba ng tao anak ng Diyos? Tignan natin ulit yung verse. Sino ang totoong naging anak ng Diyos? Ito ang totoo. Listen ha. Lahat ng tao nilikha ng Diyos. Pero nung magkasala si Adan at Eva, nahiwalay ang tao sa Diyos. At nakapatong ang parusa patungong impyerno. Kaya pumunta si Jesus para bayaran yan at ibalik tayo sa Diyos. Kaya pag tinanggap mo siya, ang ibinalik, relasyon. Nagkaroon kayo ngayon ng relasyon. Ladies, anong nagkaroon kayo ngayon? Kaya mamaya pag uwi nyo, change status ang lahat ng Facebook nyo. Palitan nyo ha. Ang ilagay nyo, in a relationship. Sasabihin ko sa'yo, babaha ang comments dyan. Uy, sino naman? Sana all. Hayaan mong umabot ng 500 comment. Saka ka maglalagay, I am in a relationship with Jesus. 2 Corinthians 5:17. So ngayon, anak na kayo ng Diyos? Bakit? Kasi, okay, tama, tinanggap. Kailan? Ngayon, that's why today, November 17, 2024, is your spiritual birthday. Pres, na kaya nakam, nga ili. Naiyanak ka Lawag. So, nung pinanganak ka sa Lawag, inirehistro ka sa City of Lawag. Registration, correct? Patunay yun ay pinanganak ka, right? Ngayong tinanggap mo si Jesus, sinulat ang pangalan mo sa Book of Life. Registered ka na sa langit. Why? Because of Jesus. 2 Corinthians 5:17. Read. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things. Kobe, bago ka na ngayon. Wala na yung lumang Kobe. Kasi pangit ang sulat nun di ba? Ngayon, susulatan na ng Panginoon. Ayos ba, Kobe? Good. Ayan all have become new.